Asahan na ang pagtaas sa electric bill ngayong Marso. Tumaas kasi ng halos 2 pesos per kilowatt hour ang singil sa kuryente ngayong buwan ng Marso ng Kasureko 2. Ang 4.73 pesos per kilowatt hour nitong Pebrero, 6.63 kilowatt hour na ito ngayon. Habang ang dating 3.89 kilowatt hour sa low voltage, 5.79 per kilowatt hour na at sa high voltage, 2.76 centavos per kilowatt hour nitong Pebrero, ngayong buwan ay umaabot na sa 4.76 per kilowatt hour na. Ayon sa kooperatiba, inaasahan umano ang ganitong pagtaas lalo sa panahon ng tag-init. Ngunit mababa pa umano ito kumpara sa ibang electric company sa ibang lugar. May dikit kitang paglangkaw. Although naglangkaw kita, pero konsiderado pa manggiraray na hababa ang satuyang taripa ng kuryente. Lalong-lalo na ine-expecta na poon March mapuuna po itong significant din paglangkaw hanggang na po ining dry season o ining mga April, May, June hanggang July dahil po nga sa init ng panahon. Para kay Nanay Maricel, ayos lang daw ang pagtaas ng singil ng kuryente, pero di maiwasang gumamit ng mga bentilador dahil sa init ng panahon. Imbis na gumamit ng rice cooker, sa pugon na lang siya nagsasaing para makatipid. Grabe po, Diyos ko, makulugon sa payo, pati sa kuya. Naapektado talaga kami kang init. Kaya ang electric fan mi talagang dahil nagpupundo. Dawa po baga maglangkaw, magbaba. Talagang kahit po ano ng kuryente, masunod kita sa ano kang kuryente, bayaran. Makitang magiginibot, ayan ang Yung konsumo. Iyo po. Pag mayong nagagamit, di kagada nun. Pag igwang makonsumo. Makonsumo. Kaya po, hindi may iwasan. Taarog sa kuya na may hilang-hilang naman na dahil pwedeng puan kung magpalipot-lipot ng electric fan. Ayon naman sa isang eksperto sa mga appliances, tumaas ang demand ng air conditioning units kahit may bahagyang pagtaas sa singil ng kuryente. May mga tips din ito para makatipid. Isasuggest ko lang sa mga customer, lalo na yung mga aircon, kailangan din natin i-cleaning. Kasi once kasi madumi na rin yung aircon, yun din ang nagkukos ng pagtaas ng konsumo ng mga air condition. Kasi nahihirapan na rin yung compressor niyan pagka once na madumi na rin yung aircon. Number one yan kasi unang-una nababawasan yung lamig, saka pangalawa yung compressor nga